Ganda yata mga kababayan itong proposal ni GMA, dating Pangulong GMA, na isa ng congresswoman ngayon and supporter ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Gusto niyang palitan yung K-12 ng K+10, +2. Gusto lang niyang ibalik mga kababayan yung dati. Ibalik niya sa dati. Gagraduate after 4th year high school. Gagraduate yung mag-aaral, pero yung education, +2 years siya. Ngayon, ano yung +2 years? Ayan ang pagkito. House panels to discuss GMA's proposed K+10, +2 education system. Anong pagkakaiba nito sa K-12? Kasi yung 10+2, 12 pa rin. At ano yung similarity nito, mga kababayan, doon sa dati nating sistema kung saan tayo graduate. Kasi hindi maganda yung K-12, sa totoo lang po. Pagsayang lang ng panahon at pera, resources ng ating mga magulang. Nasayang yung panahon ng ating mga mag-aaral nang graduate. Unfit! Di ba? Inamuti po yung education system ng K-12 ni Panot. Kaya isipan po ito ni Panot. Kaya terwisyo talaga yung taong yon. What? Di ba? Ginawang abnormal. Pati yung school calendar po, pinakialaman. Ayan, tuloy tayo ngayon. Oh. Litong-lito na yung mga tao. Kung ano yung gagawin, yung mga magulang, yung mga mag-aral. You see? Dapat pagbakasyon, nasa pag-aaral. Ngayon, gusto ibalik sa dati kasi hindi kaya niya, ang init. Eh, siyempre, summer. Dapat summer vacation. Naging... Di ba? Dapat sa bahay na yung mga tao, nag-aaral pa rin. Kasi, gaya-gaya kasi, putumaya. Ginaya natin sa ibang bansa, iba man yung panahon doon kaysa sa atin. Ngayon, balik tayo rito sa, sabi sa balita, members of the House Committee on Basic Education and Culture and on Higher Technical Education have agreed to discuss the proposal of former President and incumbent senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo to replace the K-12 program. Palitan na niya ng K-10 +2 na pantinignan mo po mga kababayan, parang binabalik niya yung dati. Arroyo's House Bill 7893 seeks to establish the K+10, +2 where the last 2 years will not be vocational technical education, VocTech, but will be preparatory to the university education, similar to the foundation of college courses in Europe. Yun na yung proposal ko na pag-usapan natin maigi. Noong panahon natin, mga kababayan, yung mga kaedad ko, yung gusto na magpurso ng college education, 4-year course, then kailangan pumasa doon sa tinatawag na yung entrance examination po. Nakalimutan ko yung tawag doon sa... Pag pumasa ka doon, after yung mga graduating students sa 4th year, nagtitake noon. Ano na nga yun, tawag doon? Nakalimutan ko sa tagal na ng panahon. Pag pumasa ka doon, then pwede kang mag-purso ng 4-year course. Pag hindi ka makapasa, then you can enter college, pero 2-year course lang. Secretarial, ganun po. Accounting aid or vocational courses, yung hindi pumasa doon. Ganon yung regulation. Nakalimutan ko lang po, baka alam ninyo, pakipost na lang o nare-recall ninyo. Pero you still have the chance na mag take noon the following years. Habang kumukuha ka ng 2-year course kasi disqualified ka sa 4 years kasi hindi ka pumasa doon, di ba? Pero once nakapasa ka na, then diri-diritso mo yung ambisyon mo na kurso na gusto mong kunin sa college na 4 na taong kurso. O, ganun kami noon, mga kababayan. Pero may mga kurso talaga na pang 2 taon lang, mga technical courses. Electronics, ganoon po mga kababayan. 2-year courses talaga. Na pag ruminaduate ka nun, then you can, you can land a job. Di ba? Ganoon. Pero may konting fine-tuning siguro, mga kababayan, itong gusto na mangyari ni GMA. So sabi rito, where the last 2 years will not be vocational technical education or VocTech, but will be preparatory to the university education, similar anya to the foundation of college courses in Europe. The former president said she filed the bill in consultation with the Vice President and Education Secretary Sara Duterte and with the knowledge of President Ferdinand Marcos Jr. So maganda itong i-refine ninyong maigi kasi nagbabago ang lahat, mga kababayan, at ang requirement ng industry. Di ba? So kailangan pati yung training ng ating mga kabataan, nagbabago din po. Depende sa pangangailangan ng panahon. Pero yung gagraduate na dito sa sistema dito, mga kababayan, pag nag-graduate ka ng high school, 4 years pa rin yung high school. Gagraduate na, hindi yung tulad ng K-12, gagraduate ka pag naging senior high ka na. Di ba? Ang problema dito sa K-12 po, hindi na pag-aralang maigi. Yung mga courses, yung mga subjects pala, na inoffer po, recycle, para lang may mai-offer na subject sila sa additional 2 years na idinagdag po sa panahon ng mga bata na mag-aaral po sila. Ni-recycle lang po. Binago yung mga kung ano-ano mga title po ng mga subjects. Ayun. Wala bang natutunang maigi yung mga mag-aaral, hindi ready para ma-hire ng ating mga companies. Sayang lang po, mga kababayan, yung panahon at pera ng mga magulang. You see? Sabi rito, this bill seeks to replace the present K-12 education program in the country covering kindergarten and 12 years of education with K+10 Class 2 program covering compulsory kindergarten and 10 years of basic education. So, kindergarten, 1 and 2, 6 years sa elementary, then 4 years sa high school. So, yung dating program, kaya lang may plus 2 siya, preparatory, mga kababayan. Pero gagraduate siya ng 4th year high school. So, maganda, mga kababayan. So, plus 2 program covering for those seeking to proceed to professional degree studies such as accounting, engineering, law, medicine, and additional 2 years of post-secondary pre-university education, sabi po sa paliwanag ni GMA. So lalabas, the same pattern po. Plus to, plus another to, 4 years, mga 4 years pa rin yung college education. Yung dati pa rin po. At parang yung dati rin na pwede kang pumili, mga kababayan, kung noon sa amin, hindi ka nakapasa sa, nakalimutan ko ng examination, then 2-year course lang yung pwede mong kunin. Pero pag pumasa ka na, then you can pursue a 4-year course. May mga subjects naman accredited na, so hindi man masasayang. Ganun po. Pero yung sa 2-year course, halimbawa, na pinili mo for the meantime, gagraduate ka pa rin doon. May graduation po. May graduation ceremony. Only that, yung kursong kinuha mo, tinapos mo, 2 taon lang. So parang similar lang siya, mga kababayan, yung mangyayari. So sabi rito, Arroyo explained that grades 11 and 12 were added to the basic education program anya on the assumption that with the 2 additional years, senior high school graduates will be prepared to get a job. Unfortunately, anya, the reality of the market seems to be that the private sector continues to prefer hiring college or university graduates over those who finish the K-12 program. Kaya baguhin anya natin, revise natin uli. At yung revision po, parang binalik lang sa dati. Di ba? Arroyo also cited a 2020 study conducted by the Philippine Institute for Development Studies that only 1 in 5 senior high school graduates enter the labor force, with the rest opting to continue with their education. Talagang sinira lang yung sistema ng pag-aaral. Ako nga, yung anak ko, sana nakagraduate na eh. Inadagdagan ng nadaglagan ng 2 taon. Gagraduate pa lang, next year pa lang gagraduate po. Sayang yung 2 years.